Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Pudong. Taong 1971, Liangan, Lanao del Norte. Itong mga panahong ito, talamak ang usapin sa lugar nila Pudong ukol sa mga manlalason. Karaniwan na itong sakit sa kanilang lugar na siya namang hindi maresolba ng mga albularyo sa loob ng mahabang panahon. Marami na ang namatay sa mga lasong yon pero may mangilan-ngilan din namang nakakaligtas. Sa kanilang baryo noon, bibihira na lamang kung tumangkilik ang mga tao ng mga pagkain lalo pat kung naluto na ito. Ang kanilang hinahanap, mga pagkaing walang bahid ng lason, kagaya ng mga gulay at karne. Dahil sa ganoong pangangailangan nila Pudong, kung kaya't doon sumikat ang isang matandang babae sa kanilang lugar na si Manay Ati. Noong una, medyo dehado pa sila doong bumili pero nang tumagal nang wala namang nangyayari sa kanila, doon na nila pinagkatiwalaan ang matanda. Bagaman nag-iisa sa buhay itong si Manay Ati, napakamasiyahin nito. Sa katunayan, kahit bago pa lamang niyang parokyano, pinapautang niya na ito ng kanyang mga nilalako. Para kay Manay Ati, hindi mahalaga ang salapi kung ikukumpara sa pagtulong sa kapwa. Dahil sa ganong pananaw nito sa buhay, kung kaya't marami ang naging kaibigan nito sa kanilang lugar. Kapag dumaraan ito sa tindahan nila Pudong, inaabutan nila yon ng bigas at iba pa nitong pangangailangan sa araw-araw. Isang hapon, habang nagsasara ng tindahan itong si Pudong, dumating si Manay Ati na merong daladalang mga gulay. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng matanda, bahagya niya munang itinigil ang kanyang ginagawa para lamang makita ang bitbit ng matanda. Pagsilay niyang may mga upo at talong itong dala, agad naman niya yung kinuha at iniabot sa kanyang anak. Manay Ati, di ba may utang ako sa'yo kahapon? Magkano nga ba yun? Tanong dito ni Pudong. Nang marinig ito ng matanda, ngumisi lang naman ito sa kanya habang inaalala ang pagkakautang niya. Maya-maya pa, inilahad ni Manay Ati na nagawa ng mabayaran ng kanyang asawa ang 30 piso noong umaga. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niya yung inabutan ng pera bilang kabayaran sa mga gulay na kanyang kinuha. Pag-abot nito ng matanda, nagpaalam ito na aalis na. Hinayaan lang naman yon ni Pudong, gawa ng alam niyang pauwi na ito sa kanyang mumunting tahanan. Kung hindi ninyo na itatanong, itong si Manay Ati nakatira sa gilid ng palayan. Nag-iisa lang siya doon, gawa ng ang kanyang mga kapitbahay ay matagal nang nagsialisan. Marami kasing nangyayari doong kababalaghan, kagaya ng mga pagdagit ng mga aswang at pagpaparamdam ng mga kaluluwang naliligaw. Ayon kay Pudong, na kapag doon ka nakatira, kailangan mo nang iwasang umuwi ng gabi o lumabas pa. May mga pagkakataong kasing kusa na lamang lilitaw sa harapan mo ang isang nilalang at kukunin ka nito ng hindi namamalayan ng iyong pamilya. Sa lahat ng taong naninirahan doon, tanging si Manay Ati lamang ang nagtagal. Partida, yung bahay niya ilang di pa lamang ang lapad. Pagpasok mo sa bahay ng matanda, makikita mo kaagad ang higaan nito. Wala doong sala, maging palikuran. Ang pinaglulutuan ni Manay Ati naroon na sa labas ng kanyang tahanan. Bagaman ganun kahirap ang buhay nito sa gilid ng palayan, ni minsan hindi niya yon nakitang nagkasakit. Di hamak na mas malakas pa nga yun sa kanya kung trabaho sa bukid ang basihan.
Sa loob ng ilang buwang pangungutang niya sa matanda, nakatatlong balik na siya sa bahay nito. Noong una, inakala niya talagang ordinaryong matanda lamang si Manay Ati, pero hindi naglaon na pag-alaman niyang isa pala yung manggagamot. Nagpakilala sa kanya ang matanda sa isang kondisyon na tanging pamilya lamang niya ang makakaalam sa sikreto nito. Matagal na kasi nitong itinigil ang panggagamot dahil sa mga pangyayaring ayaw na niyang balikan sa nakaraan. Nirespeto naman ito ni Pudong, kung kaya't minabuti niyang wala siya doong pagsasabihan. Isang hapon, merong kumalat na balita sa kanilang lugar ukol sa bagyong mananalasa sa baryo nila. Dala ng takot at pangamba ni Pudong sa kaligtasan ng matanda, pinili niyang tahakin ang palayan kahit umuulan at napakadilim. Sa pagbagtas niya ng daan, halos mamatay-matay na noon ang kanyang gasera dahil sa lakas ng hangin. Nang masipat niya ang bahay ng matanda, pinili niyang bilisan ang kanyang paglalakad. Paglapit niya sa pinto, panay naman ang ginawa niyang pagkatok at pagtawag. Nang marinig ng matanda ang ingay na kanyang ginagawa, bigla naman itong binuksan ang pinto habang nagwiwika ng, "O Pudong, anong ginagawa mo rito? Hindi mo ba nakikitang ang lakas ng ulan?" Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad sa matanda ang tungkol sa bagyo. Ayon kay Pudong, kinakailangan na nilang umalis sa lugar na yon dahil hindi ligtas ang bahay ng matanda sa pananalasa ng bagyo. Subalit matapos niyang mailahad ang kanyang abiso, bumalik ang matanda sa higaan nito habang unti-unting ipinagpapatuloy ang kanyang pagsusulsi. "Manay Ati naman, sumama na muna kayo sa akin. Ngayong gabi lang naman eh. Pangako uuwi tayo ng maaga bukas pagtila ng bagyo. Tayo na ho. Kunin niyo na ang mga gamit ninyo rito." Mahinahong wika ni Pudong sa matanda. Matapos niyang makapagwika, napatitig sa kanya si Manay Ati na parabang hindi kumbinsido sa kanyang mga sinabi. Maya-maya pa, seryosong inilahad ng matanda sa kanya ang rason kung bakit ayaw niyang umalis sa lugar na yon. Ayon kay Manay Ati, meron siyang pinapangalagaang lagusan sa loob ng kanyang tahanan na kung saan patungo sa kanyang lugar. Hindi niya pwedeng iwan ang bahay niya tuwing gabi sa kadahilan ng maraming nagtatangkang pumasok sa lagusang kanyang ikinukubli. Dagdag pa nito na mas ligtas sa kanyang tahanan kung oras ng sakuna, gawa ng bendisyonado ng mga engkanto ang bawat pundasyong nakatirik dito. Hindi yun basta-bastang matitibag kahit daganan pa ito ng lupang nasa tuktok ng bundok. Ang inaalala lang noon ni Manay Ati ay ang mga nilalang na matagal na niyang pinaslang at inilibing sa ilalim ng palayan. Naniniwala kasi noon ng matanda na kapag oras ng sakuna, muli itong lilitaw para ipagpatuloy ang naudlot nilang paglalaban. Pagtatapat sa kanya ng matanda, maraming uri ng mga nilalang ang nagawa niyang mailibing sa palayan. Ang iilan sa mga ito ay mga engkanto, aswang, manananggal, ik-ik, sigbin, tabunan, at kung ano-ano pa na madalas nakakapaminsala sa tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tila ba nawala ang kaba ni Pudong sa bagyo. Mas binigyang pansin niya noon ang kwento ni Manay Ati sa kadahilan ng pakiramdam niya, totoong-totoo ito. Nang akmang aalis na siya noon sa bahay ng matanda, hinawakan siya nito sa bisig, sabay titig sa kanyang pagmumuka habang nagwiwika ng, "Kapag umalis ka rito, mamamatay ka. Huwag mo nang subukang umuwi, Pudong. Bukas na lang. Duda ka ba? Tumingin ka sa bintana."
Nang marinig niya ang sinabi nito, dahan-dahan naman siyang ginabaya ng matanda patungo sa maliit na siwang ng bintana. Pagsilay niya sa labas, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga nilalang na punong-puno ng putik na dahan-dahang tumatayo sa palayan. Dala ng kanyang kaba, agad naman niyang ibinaling sa loob ng bahay ang kanyang paningin habang pinag-iisipan kung ano ang kanyang gagawin. Nang masipat ng matanda na halos mabaliw na si Pudong dahil sa takot, nagpasya siyang pakalmahin ito sa pamamagitan ng mga buhay na salita. Pag-upo ni Pudong sa gilid ng kanyang higaan, doon niya inilahad ang tungkol sa lagusang kanyang pinoprotektahan. Ayon kay Manay Ati, ang lagusang nasa ilalim ng kanyang higaan, patungo yun sa lugar ng Diwalwal. Yun ang lugar na kanyang nakagisnan na kung saan ito rin ang kasalukuyan niyang pinoprotektahan. Pagtatapat sa kanya ni Manay Ati, nasa 5 ang katulad niyang nagbabantay sa mga lagusang nasa iba't ibang lugar. Ginagawa nila ito upang maprotektahan ang sikretong ibinigay sa kanila ng kanilang mga maestro. Ayon kay Manay Ati, na tuwing sumasapit ang 100 taon, kinakailangan nilang maghiwa-hiwalay upang maprotektahan ang mga lagusan. Ginagawa nila ito upang hindi matunto ng kanilang mga kalaban ang mga gamit na kanilang pinangangalagaan. Dagdag pa ni Manay Ati na sa pinakaprotektadong lugar ng Diwalwal, makikita ang isang natatagong lihim na sandata na hindi pa natutuklasan ng mga albularyong hindi nahahanay sa dugo nila. Ang sandatang yon ay hindi kumikilala ng nagtatangan, kung kaya't kapag nagkataong nasa kaliwa ang humawak nito, wala yung pakialam. Maninilbihan ito kahit ginagamit siya nito sa kasamaan. Dahil sa ganoong peligrong nakaatang sa kanilang mga balikat, kung kaya't kinakailangan nilang maging dikit sa kanilang paniniwala hanggang kamatayan. Matapos marinig ni Pudong ang sinabi ng matanda, tila ba pakiramdam niya marami pa siyang hindi nalalaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla namang naantala si Manay Ati nang makarinig siya ng malalakas na pagkatok sa pinto sa kabila ng napakalakas na pagbuhos ng ulan. Habang pinakikinggan niya ang pagkatok na yon, kinuha niya ang kanyang kwintas na gawa sa purong bato at dinasalan ito. Pagbalot doon ng mga buhay na kataga, inilatag niya yon sa harapan ng pinto kung saan doon naman nila narinig ang pagsigaw ng nilalang. Nang marinig ni Manay Ati ang pagsigaw nito, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang sundang habang pinakikiramdaman ang buong paligid. Nang mapagtanto nitong napapaligiran na silang dalawa, lumapit yun kay Pudong habang nagwiwika ng, Kahit anong mangyari dito ka lang, hintayin mo ko rito. Pangako, pabalik ako. Nang marinig niya ang sinabi nito, tanging pagtango na lamang ang kanyang nagawa. Sa pag-alis ng matanda, rinig na rinig niya ang mga pagsigawan ng mga nilalang. Hindi na niya yun pinangasan pang tingnan sa kadahilanang ayaw niyang maitatak ito sa kanyang isipan. Ilang oras pa ang lumipas, muling tumahimik ang buong paligid. Pagpasok ni Manay Ati, gulat naman siya, gawa ng hindi man lang nabasa ng napakalakas na ulan ang kasuotan nito. Pinilit pa niya yung kausapin ukol doon pero hindi na nagawang makapagpaliwanag pa ng matanda. Sa paglalim ng gabi, patuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan. Habang pinakikiramdaman nila ang bagyo, sinasabayan yon ng mga kakaibang paghuni sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na napansin ni Pudong ang kanyang sarili na nakatulog. Paggising niya,
Bumungad sa kanya ang matandang nagwawalis sa harapan ng bahay nito. Nang magkatitigan sila, ngumiti yun sa kanya habang itinuturo ang naitimpla nitong kape. Bago pa man sumapit ang 7:00, nagpaalam na itong si Pudong. Bitbit niya noon papauwi ang karanasan na kanyang napagdaanan noong gabi. Bago pa man siya makalayo sa bahay ng matanda, inabisuhan siya nito ukol sa mga manlalasong nakikihalubilo sa kanilang baryo. Nang marinig niya ang sinabi nito, mariin naman niya yung tinandaan nang sa gayoy walang sino man sa kanyang pamilya ang mabibiktima. Sa paglipas ng mga araw, akala niya magiging mapayapa na sila. Walang kaide-ideya noon si Pudong na mag-uumpisa lamang ang mga karanasan na tatatak sa kanyang isipan. Pagtungtong ng Biyernes, doon na nga niya naramdaman ang mga kakaibang nilalang sa paligid. Hindi niya alam pero magmula noong natulog siya sa bahay ni Manay Ati, tila ba sinusundan na siya ng mga nilalang na hindi nakikita. Paminsan-minsan, may mga panauhing nakakasalubong siya sa daan na panayang pagngiti sa kanya kahit hindi niya yun kakilala. Matapos niyang mapansin ang mga bagay na yon, agad naman niya itong ipinagbigay alam sa matanda, gawa ng hindi na talaga siya mapakali. Nang marinig ni Manay Ati ang kanyang sinabi, seryoso naman yung tumitig sa kanya habang sumasagot ng, Wala kang pagpipilian, Pudong. Ginusto mo yan. Kung hindi ka sana natulog sa bahay ko, hindi yan mangyayari sa iyo. Pero hayaan mo na. Nangyari na yan eh. Hindi mo na mababawi pa. Heto, itago mo ito. Kapag merong nangyari sa bahay mo tuwing gabi, ilagay mo ito sa bunganga mo. Siguraduhin mong hindi mo ito malulunok para hindi ka magkaproblema. Matapos nitong makapagsalita, agad namang kinuha ni Pudong ang berdeng telang pilit iniaabot ng matanda. Pagbukas niya sa bagay na yon, tumambad sa kanya ang bigas na merong nakaukit na isang kataga. Halos hindi niya mabasa ang katagang yon, pero nasisiguro niyang letra ito. Nang masipat na niya ang ibinigay ng matanda, ngumiti lang naman yun sa kanya habang dahan-dahang naglalakad papalayo. Kinagabihan, hindi pa man sumasapit ang 8:00, nakakarinig na sila ng mga huni ng wakwak sa labas. Ang kanyang asawa at mga anak halos hindi na mapakali sa kadahilan ng alam nila kung ano ang tunog na kanilang naririnig. Maya-maya pa, bigla naman noong napatahimik sila Pudong nang maramdaman nila ang isang nilalang na animoy dumapo sa bubong ng kanilang bahay. Upang hindi sila nito masilayan sa loob, ang ginawa niya, pinatay niya ang lahat ng gasera na nagbibigay liwanag sa bahay nila. Yun na lamang ang naisip niyang paraan upang hindi makita ng kanyang mag-iina ang nilalang na maaaring pumasok. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, halos hindi na mapakali itong si Pudong. Pagsilay niya sa labas ng kanilang bahay, nasipat niya ang 3 babaeng nakatuwad na patuloy na binabato ang dingding ng kanilang bahay. May mga dambuhalang aso din siyang nasisipat sa likurang bahagi ng mga ito, indikasyon na maaaring mga sigbi ng nilalang na yon. Habang pinagmamasdan niya ang mga nilalang na yon, rinig naman niya ang kanyang asawa na panayang pagtawag sa kanyang pangalan. Nang dumating na sa puntong wala na siyang pagpipilian, kinuha niya ang telang ibinigay ng matanda at kasabay nito ang kanyang pagkuha ng bigas. Inilapat niya yun sa kanyang dila at siniguradong hindi niya ito malululon. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, wala namang nagbago sa kanyang katawan.
Akala niya walang bisa ang ibinigay sa kanya ng matanda, subalit paghawak niya sa isang tipak ng kahoy, laking gulat na lamang niya nang biglang tumalas ang dulo nito. Sa isang iglap, nakaramdam siya ng kakaiba sa kanyang katawan na parabang nag-uumapaw ang kanyang labis na paghahangad na makipagpatayan. Walang sabi-sabi, agad niyang binuksan ang pinto at kasabay nito ang pagbato niya ng tipak ng kahoy sa isa sa mga bruhang nakatuwad. Dahil sa bilis ng pangyayaring yon, hindi na nakailag ang nilalang na siya namang labis na ikinagulat ng mga kasama nito. Pagtitig ng mga sigbin kay Pudong, dali-dali naman yung sumugod. Subalit bago pa man yun makalapit, nagawa na yung mapaslang ni Pudong sa pamamagitan ng ibinato niyang tuyong dahon ng mangga na kanyang napulot sa tabi ng bahay nila. Matapos ang pangyayari, tila ba unti-unti nang nauunawaan ni Pudong ang abilidad ng bigas. Kung hindi siya nagkakamali, lahat ng kanyang mahawakan ginagawa nitong armas. Maaaring ipinahiram yun sa kanya ng matanda, gawa ng alam na nito ang mangyayari sa pamilya niya. Dahil sa abilidad na kanyang natuklasan, agad naman niyang sinugod ang mga nilalang na kanina pang nagpaparamdam sa kanilang tahanan. Walang sawa niya yung binato ng mga bagay na kanyang nahawakan hanggang sa dumating ang puntong marami na sa pangkat nito ang nalagas. Ang ilang manlalasong kasama noon ng bruha, bumulagta na lamang dahil sa patuloy na pag-atake ni Pudong. Hindi niya alam pero pakiramdam niya, nagbibigay sa kanya ng labis na kaligayahan ang pagpatay sa mga nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, nag-iisang bruha na lamang ang natira. Paika-ika na ito, gawa ng karamihan sa mga tinik na ginawa ni Pudong, bumauna sa paa at dibdib nito. Bagaman naghihirap ng gumapang papalayo ang nilalang, hindi pa rin ito sinanto ni Pudong. "Saan ka pupunta? Hindi ba't kanina kayo nangahas na dumayo dito sa bahay ko? Tapos ngayong natalo kayo, iiwan mo mga kasama mo? Ganyan ba ang lahi ninyo? Hindi marunong dumamay sa inyong mga kadugo?" Galit na wika ni Pudong habang kumukuha ng bato sa lupa. Pagramdam niyang tumulis na ang batong yon, buong lakas niya yung pinakawalan sa likod ng nilalang na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung tumigil sa paggalaw. Ang tanging nagawa nito, ituro sa labas ng bahay ni Pudong ang kanyang kamay na parabang kahit sa kahuli-hulihan nitong buhay, naghahangad pa rin yung makaligtas. Maya-maya pa, tuluyan na ding nawala ng buhay ang bruha dahil sa tindi ng kanyang pinsala. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang niluwa ni Pudong ang bigas. Ibinalik niya yon sa berdeng tela at itinago sa bulsa niya. Pagsilay niyang maraming bangkay ng mga nilalang ang nagkalat sa paligid, agad naman niya yung kinaladkad patungo sa likuran ng kanilang bahay kung saan nakatambak ang mga dayami. Pansamantala niyang inilagay ang mga bangkay ng nilalang na yun doon hanggat hindi niya pa natatanong si Manay Ati ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Sa pagsapit ng umaga, hindi pa man nagigising si Pudong, tumungo na si Manay Ati sa kanila. Meron itong daladalang kalabaw na kasalukuyang may nakakargang dayami. Paggising niya, inilahad ng matanda sa kanya na kukunin na nito ang dayami sa likod ng bahay nila. Hindi na noon nakareklamo pa si Pudong, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na doon niya itinago ang mga bangkay ng bruha at mga aswang. Dahil sa ginawa ng matanda, kung kaya't nakahinga naman siya ng maluwag. Pakiramdam niya na wala ang tinik sa kanyang lalamunan na kagabi niya pa pinag-iisipan.
Ilang oras lang ang lumipas, bumalik ang matanda, dala-dala ang mga gulay nitong ibinibenta. Pagpasok nito sa bahay nila, agad naman itong kinuha sa kanya ang ipinahiram nitong gamit. Ayon kay Manay Ati, kahit naisin man niyang ipamana yon kay Pudong, hindi ito maaari. Kahit kasi malakas ang mutyang yon, madali yung mamamatay sa taong walang alam sa mga malalalim na lihim na karunungan. Hindi na din pinangalanan ng matanda kung ano ang mutyang ipinahiram niya kay Pudong dahil may posibilidad yung mabasag kung sakali mang magawa niya yung ilahad sa kanyang mga kaibigan nang hindi sinasadya. Pudong, malapit na ang paglitaw ng Bakunawa. Pansamantala muna ako ditong mawawala, kaya mag-iingat ka. Huwag kang magtiwala sa kahit na sino rito, dahil hindi mo alam kung sino ang mga ahas sa kaharap mo. Payo ko sa iyo, hanggat maaari umiwas ka sa gulo. Babalik din naman ako, subalit hindi ko alam kung kailan. Sige na, mauna na ako. Mag-iingat kayo rito. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung umalis. Hindi na ito natanong ni Pudong sa kung ano ang gagawin nito. Ang naisip na lamang niya, maaaring babalik yun sa Diwalwal upang kumustahin ang mga naiwan niya doong mahal sa buhay. Makalipas pa ang ilang linggo, sumapit na nga ang paglalaho ng araw sa buwan. Naganap yun magbabandang 9:00 ng gabi, kung saan oras na ng tulugan. Bagaman hindi ito gaanong nasilayan ni Pudong dahil sa mga ulap, nasisiguro niyang yon ang hudyat na hinihintay ni Manay Ati. Alam niyo ba kinaumagahan nun? Naglaho na parang bula ang bahay ng matanda sa tabi ng palayan. Walang nakapagsabi kung kailan yun umalis, gawa ng wala doong nakapansin o nakakita man lang. Sa paglipas pa ng taon, hindi na nga bumalik sa kanilang lugar ang matanda. Kahit malabo na para kay Pudong ang pagbabalik nito, naniniwala pa rin siya na balang araw, muling mapapadpad sa kanilang lugar ang matandang nagngangalang Manay Ati na siyang nagpahiram sa kanya ng misteryosong mutya at bigla na lamang nawala noong malapit ng maganap ang paglitaw ng Bakunawa. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe si Manay Ati, sobrang lakas. Ang pinag-iisipan ko lang rito, di ba hindi naman kagustuhan ni Pudong na matulog sa bahay niya? Kaso nga lang kasi kapag umuwi si Pudong nung gabing yun, mamamatay siya. Pero ano kaya no? Meron kaya naipasang enerhiya kay Pudong? Meron kayang sumabay sa kanyang nilalang? O merong aura na sumapi sa kanya? Kaya nakakakita na siya ng mga bagay-bagay na hindi niya nakikita noon. Tas ang masakit pa, sinusundan siya, parang gusto siyang patayin. Bakit kaya, di ba? Tas isa pang pinagtataka ko, yung misteryosong mutya na nasa tela, nasa loob ng telang pula, tas may nakaukit na isang salita. Ano kaya yun? Mutya kaya ng bigas na nag-level up? O hindi natin masasabi kasi sabi niya lang parang bigas eh. Hindi naman sinabing mismong bigas, di ba? Ano kaya yun? Tsaka yung biglang pagkawala ni Mamay Ati nung lalabas na yung Bakunawa, sobrang angas nun. Ano kayang ibig sabihin? Sasambahin niya yung Bakunawa o kakalabanin niya? Kasi alam ko marami na akong mga kwento rito na tungkol sa Bakunawa na kinalaban nila o hindi naman kaya wino-worship talaga nila. Ito kaya si Manay Ati, ano kaya? No? Di ko alam eh. Tsaka yung lugar na binabantayan nila, yung Lagusan, ang daming tanong ng kwento na to kaso isang bagsak lang siya eh. So yung mga tanong na yun mananatiling tanong sa mga isipan natin. Pero gustong-gusto kong mabasa dito kung ano yung mga komento ninyo. Kaya paki-comment na lang yun sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.